Andito kami sa Rossini's Eat All You Can sa Rosales, Pangasinan. 149 pesos lang. Papakita ko sa inyo. Ala, si Jiro, inuna niya ang ice cream. Paano yan, Jiro? Ito ang pamilya ni Jess. Man. Won, mangan tayon. Mangan, angkol. Mangan. Nagadu-ti makan. Won. Ito ang buffet nila. Madami silang choices ng mga ulam. May laing, sweet and sour isda, pritong isda, siomai, sitaw at kalabasa, ampalaya, chicken curry, hot dog, chicken tinola, menudo, at syempre may kanin. Pinakain namin ang buong pamilya ni Jess. 24 kami, 3.6 lang ang bayad namin dito. Kaya sulit na sulit at sobrang masarap pa ang pagkain.